What's up guys? So we're here. So sa maikling video na ito, pag-uusapan natin yung mga molds or mga amag sa ating sasakyan, ano. So kung yung sasakyan nyo ay nakatambay lang or nakatambak lang sa garahe, tapos for example umuulan, alam naman natin nung during September, August, umuulan halos araw-araw. So itong Innova hindi masyado nagamit yung mga time na yon. So yan, nagkaka-moisture sa loob ng sasakyan. Then yan, nabubuo yung mga molds. So sa video nito pag-uusapan natin paano i-prevent or paano iwasan magka-mold yung sasakyan nyo, no? So hindi ito magiging sobrang in-depth about sa pagtatanggal ng mga amag or mold sa sasakyan. So share ko lang sa inyo kung paano nyo ma-prevent to, ano? Pero unang-una, syempre kailangan na natin tanggalin yung mga molds. So tulad nito, yan, meron yan, mga molds yan. Before, mas malala yan, as in talagang kitang-kita siya, obvious na obvious. Pero ginamit ko kasi isang beses to. Naglagay ako ng mga gamit, tinupi ko ito upuan, and wala akong time maglinis. So yan, medyo natanggal or parang napagpag yung mga spores nung mold, ano. Tapos yan, meron pa yan, yung mga parang puti na yan. So may natira pa rin, and yan, linisin natin yan, ano. So ito, since leather seats to, madali lang naman linisin. So kuha lang tayo ng ating microfiber cloth. Mas maganda kung medyo malala yung sa inyo, kuha kayo ng delicate na brush, yung mga soft nylon brushes, para ma-agitate talaga yung surface ng leather, ano. And syempre yung inyong cleaner. So I suggest APC, pero ito sa akin pwede na to yung Lux leather or mga leather cleaner, ano. So yun, gamitin nyo lang yun. So ako sprayan ko lang dito, tsaka yung ating microfiber cloth. So kung syempre yung sa inyo cloth seats or fabric seats, kailangan nyo ng APC, tapos nylon brush, and syempre steam or extractor, no, para ma-deep clean ng maayos yung inyong fabric seats. Kasi baka nanuot na yung mga spores ng mold sa loob ng fabric seats. So kailangan nyo talagang i-deep clean yung mga upuan na yun, no? So steamer, tapos extractor, APC, tsaka agitation ng brush. Yun yung mga gagawin nyo pag fabric seats. So syempre kung malala na yung sa inyo, I suggest dalhin nyo na sa mga detailer at sila nang bahala dyan. And of course, huwag nyo kalimutan mag gloves at saka mask na magpe-prevent ma-inhale yung mga molds or yung mga spores ng mold, ano. Kasi masama yun sa inyo, bad for health if na-inhale nyo yung mga spores ng mold. So yan, sa leather seat madali lang naman, tsaka sa akin hindi naman kasi ganun kalala yung case ng amag or molds, kaya madali lang tanggalin, ano. So yan yung advantage kapag naka leather seat or leather seat cover tulad nitong sa Innova, no. Madali lang linisin tsaka i-maintain. Pero yun nga lang, pag mainit, mainit. Unlike sa fabric na medyo malamig-lamig pa, ano, kasi nagbe-ventilate yung hangin sa upuan. So yan, flip ko lang sa malinis na side. Then second pass. So pag mga ganito, ito hindi naman talaga totally perforated to, parang design lang kasi leather seat cover to. Pero kapag perforated yung sa inyo, I suggest huwag kayo mag-spray mismo dito sa perforated area, no. Kasi baka manuot yung mga products doon, di matuyo, mabablock off yung butas, ano. So spray nyo lang sa cloth nyo, tapos punasan nyo. Huwag kayo mag-spray directly dun sa perforated, ano. So yan, kung makikita nyo, wala na yung mga molds, ano. So light lang yung akin, hindi naman siya ganun kalala. So yan, wala nang traces. Dito meron din yan last time, pero napunasan ko na yung sa edge na yun. May mga parang spot na. Alright, so ganun lang magtanggal ng light build-up ng mold sa sasakyan, ano. Syempre kailangan nyo hanapin yung source nun. Tignan nyo pa yung ibang part ng interior nyo, baka may mga molds doon, baka yun yung source ng pag build up ng mga molds nyo, ano, sa loob ng sasakyan. So hanapin nyo yun, make sure linisin nyo na lang din yung buong interior nyo para hindi na magkaroon pa ng amag or mold sa susunod, ano. And then para ma-prevent yun, I highly suggest na bumili kayo ng dehumidifier, ano. So after ko makita yung mold buildup dito, hindi na ako nagdalawang isip, bumili na ako agad ng dehumidifier. So ito, binili ko yung Elebo, mga 200 something ata to sa Concord. And ito mga
2 weeks na nandito sa sasakyan, nakikita nyo, ayan, may tubig. So very effective siya in catching and trapping moisture inside your interior, no. Ayan, nakita nyo may tubig, oh. Tadan! So I highly suggest maglagay kayo ng dehumidifier sa inyong sasakyan para maiwasan yung build-up ng molds. And of course, wag nyo lang din kalimutan palitan yung cabin filter nyo, no? So sa Toyota Innova, ma-access nyo yan sa likod ng glove box nyo or ng compartment. So tanggalin nyo lang yan and nandun na yung air filter, no? So palitan nyo na yon kapag may nakita na kayong mold build-up sa inyong sasakyan, no? So siyempre after nyo linisin. And yung iba nagba-back to zero para talaga matanggal yung mga molds pati do sa mga loob ng air vents, ng aircon. Yan. So yun lang naman yung sa short video na to, paano magtanggal ng light buildup ng molds and tip on how to prevent mold buildup. So yan, dehumidifier, interior cleaning, and palit ng cabin filter. So yun lang yung mga kailangan nyong gawin. And syempre, maintain nyo yung kalinisan ng inyong interior, no? Para hindi talaga magbi-build up yung molds and matatanggal yung mga pwedeng mag-build up, yung mga sources. So yeah, that's it guys. So thanks for watching. So sana nakatulong tong small tip na to sa maintenance ng inyong interior, no? So guys, don't forget to like and share this video, and if you haven't subscribed, please consider subscribing kasi madami pa tayong videos in the future. And para updated ka na rin sa mga bagong uploads, So guys, once again, thanks for watching and see you on the next vid. Alright?